Happy birthday, Sita. Good morning. Nak, happy 10K to you. Anak, Sing happy birthday. Daddy, happy 10K. No! Happy 10K ba? No! Sing happy birthday to Dad. Top. Nak, say happy 10K. Happy Daddy cake. Happy 10K. He knows. Ayaw, nak, yaks 30. Say, happy 10K. Hi, Kai. Happy Daddy cake. Happy daddy's okay. Happy Daddy. Guys, happy 10K sa ating channel. Oh my God. Kakagising lang namin and nabasa ko yung message from YouTube. Na-reach daw natin yung 10K subs. So, maraming salamat talaga sa inyo, guys. Ayan, very happy kami, oh. Kakagising lang namin, hindi pa kami bumangon. Because it's Saturday, everyone. Walang trabaho. And wala kaming lakad kasi lockdown. Kaya dito lang kami sa bahay. Ow! Oh! Don't hurt Daddy na. Si Paris nagising ng sobrang maaga and kami, Daddy niya ay naghagok-hagok pa. Yes, honey. Ow! My kitty. Ay, Nak, what's this, Nak? Oh, is that your foot? No. Tingnan niyo, oh my, tato si Mike dyan na yung paa ni Paris. When Paris was born, pinatato ni Mike. Diyan. Okay. Ala-ala. Ala-ala daw. No, it's just like this should cover. Ay, wala pa kaming pamahaw, guys. Bakod na kami nito ngayon kasi nag-iisip pa kami ng breakfast namin. don't hit daddy. Anak, kung saan mo na yung buhok na? Tap. Say good morning, everyone. Tap. Mate. Good morning. Say morning ba? Say good morning. Nung Paris. Say good morning. Ilong, say good morning. Kilos. Ay, it's a yakinas. Oh, Daddy. Show your dila. Ilong lisngag kayo. Lisngag. Uy. Gabinuangan ni mo atong video, ha? Say hi, friends. Hi, friends. Hi, friends. They're watching. Tap with nose. Tap. Tap, tap, tap. Tap. Tap your nose. Tap. Tap. Tap didi. Ayaw, lagi pa yun. Don't mention the diri ba? Tap didi. Si Paris ay nagdidi all night. Nakuha na yung nabilin sa yung didi sa yung mama. Naubos na flat tire na ang didi sa imong mama. Nakadya. Tigulang na ka, ha? Morning, guys. Ngayon lang kami bumangon. And I'm just gonna make coffee while my baby girl is nagsisinamok. Namaspas na siya. Ikaw na, babe. Paspas. Ayan, magkakape lang tayo, guys. And yun nga kanina, I was very happy when I woke up this morning kasi nakita ko yung notification from YouTube na we just reached 10,000 subscribers. Kaya maraming salamat talaga, guys. Hindi ko inakala na darating tayo ng 10K today. Iniisip ko, baka ano pa yan, mga week pa yan. But it came sooner than I thought. Kaya maraming salamat sa inyo, guys. Kayo talaga yung dahilan kung bakit masaya kami ngayon. And we're very blessed. Over the hill and far away, Mother Duck said, Quack. Feisty duck, come back. I sure you come back.
One little duck went swimming one day over the hill and far away. My duck said quack, quack, quack. Afraid if I stuck back. Well done, honey. Mama duck. It's Mama duck. Mama duck. Mama, no more duck. That's it. But mother duck said, Quack, quack, quack. I said, and all Oh, the yeah, little too. ducks came back. it's coming. It's coming. The ducks are coming. Big duck coming. Mhm. My duck. Say thank you, guys. Bye-bye. Whee! Say thank you. That's you. Thank you, guys. That's you guys. A, B, C, D, E, F, E. It's I, J, K, L, M, E. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. I'm here. Yay! Mommy, this one's mine. Nana. That's mommy's knock. Didi. What's that? My Chris River. Knock, what's in your shirt, Knock? Puppy. Peppa Pig. What's the color of Peppa Pig? Pig. Good girl. Current dress this. Yeah. Who's that? Kinsa na yan, Knock? Pig. Kinsa na ya ba? Is that mommy's? No, it's press. Nah, it's mommy's. This one's press. That's right. Peppa Pig is Paris's. No? Time check tayo, guys. Ayan, it is nearly 2 o'clock ng hapon. But, ewan ko, sobrang saya ko lang talaga today. I am very grateful. We are very grateful sa mga blessings na natatanggap namin ngayon. Firstly, yung negative result ng COVID test namin. And maraming salamat talaga sa inyo. Sa mga messages nyo, binabasa namin lahat. Yung mga comment nyo na you're very happy, na negative kami. And yeah, it just makes us feel so good. May mga taong nagmamalasakit sa amin. And also, ngayon ay 10K na tayo. 10K na yung channel natin. Hindi pa rin ako makapaniwala. Like, until now, parang nakalutang pa rin ako. Hindi ko pa rin maisip na nangyayari to ngayon. Like, seriously, Mom and Paris in Melbourne, 10,000 subscribers. Like, it is such an achievement for me kasi parang kailan lang, 6 lang yung subscribers ko. And ngayon 10,000 na. So, sobrang laking achievement nito para sa akin kasi I know how much effort and hard work yung nilalagay ko dito talaga sa YouTube. And to know that merong nanonood ng mga videos namin at merong nagkakagusto ng mga videos namin, it just makes me feel so good and it motivates me to do more. Kahit minsan mahirap i-manage yung time kasi nga full-time work, full-time mom, full-time wife. So, medyo nahihirapan akong hanapin yung time. But still, hinahanapan ko talaga ng way na makapag-vlog tayo. Nung nag-start akong mag-upload ng videos a year ago, I remember 1st of May talaga yung first upload ko dito sa YouTube channel ko. Hindi ko inakala talaga na in a year time, magkakaroon ng 10,000 subscribers yung channel natin. Before, nung nag-upload ako ng mga videos, makikita nyo naman sa mga old videos ko na ano lang, 40 views, 50 views, pero hindi talaga ako nadismaya. Hindi talaga ako nawala ng pag-asa na one day, may makakakita ng video namin at may magkakagusto din ng mga videos namin. Look at now, like, it's a dream come true. Especially now na merong nagko-comment na inaabangan nila yung mga videos namin. Yun yung parang nagpo-push talaga sa akin na, oh my God, like, you know, I will do more videos kasi may naghihintay at may nag-aabang ng mga videos namin. Nag-upload nga ako before na walang nanonood, diba? Ngayon pa na meron ng mga tao na nagmamahal sa amin at may mga tao nagkakagusto ng mga videos namin. Sa totoo lang, guys, hindi ko talaga pinangarap na sumikat ako. Yung gusto ko lang talaga is yung maging inspirasyon ako sa iba. Kasi sa ganitong paraan na ipaparating ko sa iba, na ipaparating ko sa karamihan, yung mga messages na gusto kong i-relay sa inyo. And salamat sa YouTube kasi ito yung naging plataforma para magawa ko yung gusto kong gawin. And I'm feeling very blessed na andyan kayo palagi na sumusuporta sa amin. At sobrang naiiyak ako kasi, oh my God,
hindi, sobrang saya ko lang talaga guys. Like seriously, hindi ko talaga ma-express yung kasiyahan ko ngayon kasi naaalala ko pa nung hindi pa ako marunong mag-edit. Yung sister Mimi ko talaga yung nakasaksi ng lahat nung nag-start akong mag-upload ng mga vlogs. Like, hindi pa kami marunong mag-edit. Kasi kami lang talaga yung nag-edit ng mga videos namin. And before, hindi ko pa alam yung iMovie. And kailangan kong pag-aralan talaga. So, if you notice kung napanood niyo yung mga first few videos dito sa channel ko, naku, yung editing talaga is nakakaloka. May mga action na nauuna, tapos yung mga boses namin, parang maulahi ba siya? So, marami akong videos na ganun, yung hindi talaga maganda yung editing. Hindi ko sinasabing maganda na yung editing ko ngayon, but I'm saying that I am improving as the day goes by. Kasi malaki din yung naitutulong ng good editing. Kasi mas naiinganyo pa yung mga viewers na manood pa ng ibang mga videos. Kaya sa mga nagsa-start pa lang dyan, like seriously, go lang ng go. And pag-aralan nyo lang, katong nag-start akong mag-upload ng video sa channel ko, it was almost everyday nag-upload ako kasi nandito yung sister ko noon. And she was helping me with Paris. And dahil may time ako, nakakapag-vlog ako at the same time, nakakapag-edit ako and then upload. Nung umuwi na yung sister ko sa Pilipinas, medyo nahirapan na ako kasi yung luxury of time ko noon nung nandito siya, wala na ngayon. Before, very helpful talaga yung sister ko sa akin, guys. And kaya nung umuwi siya, sobrang nasaktan talaga ako. Like, iyak ako ng iyak at ang tagal kong naka-recover noon. But now, I still try my hardest na makakapag-upload ako everyday kasi alam kong may nag-aabang na. Kasi yun talaga yung sinabi ko sa video ko noon nung nagbigay ako ng tips para sa mga bagong YouTubers. You have to be consistent talaga para may inaabangan yung mga viewers mo. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon, of course, sa mga blessings na binibigay niya sa amin ngayon. And also, gusto kong i-special mention yung mga tao na sumuporta talaga sa akin sa vlogging journey ko. Firstly, kay Mike, kasi todo suporta siya sa akin. Like, now, pag nagba-vlog ako, andyan siya, inaalagaan niya si Paris. And also, salamat sa kanya kasi hindi niya ako pinagbawalan na gawin yung bagay na gusto ko. And special mention sa aking sister Mimi, of course, kasi alam niyo na, palagi ko nang minimension sa mga vlogs ko before na siya talaga yung nagtulak sa akin na mag-upload ng mga video sa channel ko. Kaya maraming salamat sa Yumingay. And also to my friend Lawless family. Maraming salamat sa imo dahil kasi ikaw talaga yung hindi nang iwan sa akin from the very beginning. And of course, kayo, kasi kung hindi kayo nag-subscribe sa channel natin, hindi tayo darating ng 10K. Kaya sobrang salamat, 100 million thousand salamat sa inyong lahat. And of course, kay Paris, diba? Kasi kung si Paris Yang ay hindi nagpapa-video, obviously, hindi magiging successful yung mga vlogs namin. Kaya hindi ko makakalimutang pasalamatan ng aking batang gamay. Anyways, guys, just to share my happiness and my blessings right now, gusto kong magpa-giveaway ng konti. And guys, please don't get too excited kasi hindi ito malaki na giveaway. Like, I just wanna share and I just wanna give back sa inyo. So guys, mamimigay tayo ng 50 pesos na load. So yun nga sabi ko guys, diba? Huwag kayong ma-excite ng sobra kasi hindi talaga malaki yung giveaway natin. I just want to share and also to give excitement sa ating mga subscribers. Kahit konti lang siya guys, diba? Sana ma-appreciate nyo siya. In that way, I hope na ma-feel nyo rin kahit konti yung kasiyahan na nararamdaman ko ngayon. So we are going to choose 20 winners of 50 pesos load. At sana wag niyong pagtawanan yung giveaway natin guys ha, na 50 pesos load. Like seriously, I'm already very proud na nakakapamigay tayo ng 50 pesos load sa 20 subscribers natin. Kaya sana ma-appreciate nyo. Very easy lang yung mechanics natin guys. You just need to be subscribed to this channel. Kasi nakikita ko na may mga manonood pero hindi pa sila nakasubscribe. So sana naman i-hit nyo na yung subscribe button and also the notification bell next to it. So yun lang guys. Dapat nakasubscribe kayo sa channel natin, Mom and Paris in Melbourne. Tapos, just answer the question guys. Very easy. What made you subscribe to our channel? Kasi very curious lang talaga ako na malaman kung bakit nag-subscribe kayo sa channel namin. And obviously, of course, gusto ko rin mabasa yung mga positive and very kind words nyo. Kaya, please answer that question, guys, for me with the hashtag
enter. And may entry na kayo sa ating giveaway. Like the last giveaway na ginawa ko guys, I will be using the web called commentpicker.com to choose the winners. Kasi gusto kong patas lahat guys, and ayokong isipin nila na kasi close yan sila kaya. And also guys, wala naman sigurong magaganyan no, kasi 50 pesos load lang naman. But gusto ko lang patas talaga yung laban guys, kaya I'm going to use this website to choose the 20 lucky winners, and I'm going to draw in a week time. So today is Saturday, and then next Saturday, i-draw na natin at pipili na tayo ng lucky winners ng 50 pesos load. And if ever na yung mapili ay nasa ibang bansa, maybe you can just give me phone number ng mga mahal nyo sa buhay na nasa Pilipinas. Para sa kanila ko na lang isi-send yung 50 pesos na load. This is a very small giveaway, but this way gusto ko lang i-share yung nararamdaman kong saya ngayon sa inyo, and hopefully ma-appreciate nyo. Please guys, join our mini giveaway. Basta yun lang siya. Kailangan lang nakasubscribe kayo sa ating channel, Mom and Paris in Melbourne. Tapos, sagutin nyo lang yung tanong na, what made you subscribe to our channel? And make sure na meron kayong hashtag enter sa lahat ng mga sagot nyo. Once again guys, maraming salamat sa lahat ng suporta na pinapakita nyo sa amin. Appreciate ko kayong lahat, and I can't wait to grow our channel more with you by my side. So, maraming salamat talaga sa inyo. We'll just do a quick shout out guys para sa ating mga lovely subscribers na gustong magpa-shout out. Let's start with Jovel Makilan. And shout out to Mary Jane Labarca from Matina, Davao City. Shout out to Mayet Escame, Guapo Henrich. And shout out daw sa kanyang ate, Angeline Gallo from Bayugan City, Agusan. Shout out to Nita Orapa from Mandawi, Cebu, Philippines. Hello sa ato mga viewers diha sa Cebu. Shout out sa tanan. And shout out to Emma Jane B. Talusig, watching from Hong Kong. Hello, Dai. Shout out to Aida Harin. Shout out to Inday Chen Chen Vlogs. Shout out to Janet Gordon, Lina De Los Santos from Rizal, Philippines. And shout out to Maria Luz Florimonte. Shout out din daw sa mga friends niya, Kathy Librorania Wary from New South Wales, Julieta Olita Hewitt and family in Brisbane, Queensland. Also, Nelia Mora of Melbourne. And also to all Matinians from Davao Oriental. Shout out to Roxanne Montanes Fernandez, Jackilo Bukida. Shout out to Nens Mabugay, Chas Blog, Nini Jean, Janet Marasigan, Amy Suazo, Darling, Ana Damate, Elnora Grinja, and to her daughter, Casio Sonoche. Shout out to Mary Jane Subere, Flora Ferrer, Roselyn Taihon, Faye Guarnes, Emeline Abila, Lynn Angels 12 La Chica from Makati. Shout out sa inyong lahat dyan. And shout out to Joy, Rosario Sabalie, Rowena Gomera, Mary Grace Vida, Christina Lee, Karen Di Maano, Teresita Abaluyan. Shout out to Faye Dorimon, Crisel Lugsanay, Patricia Mondoyo, Chilay Fancherer, Ana Oli Ferrer, Rita May Ranido, All Things Cheryl, LM, Fe Seco, Janet Canlas, Ryan Tolibas. Shout out to Tim Quanzon, Maribel Patiag, Ofel Hernandez, Elisa Semiliano, Lynn Ahmad, Platterline Temporary Account, Joanne Ambe. And also sa akong classmate nga gwapa, love Kagampang Villadores. Salamat kaayo dai, like naadik na daw siya sa mga vlogs ko kaya maraming salamat dai sa suporta. Na shout out na gid ka na ako kay basin mahayan ko nimo.
Once again, hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo sa lahat ng suporta na pinapakita nyo sa amin. And sana samahan nyo ako hanggang maging 1 million subs na tayo, o ba? Diba? Kung mangangarap ka lang naman, taasan mo na, o ba? Diba? Kasi libre lang mangarap. Kaya mangarap tayo na maging 1 million subscribers tayo, and sana samahan nyo ako na abutin yung pangarap na yun. That's about it for today's video, guys. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also hit that subscribe button to be a part of this family. I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!